So isang magandang araw sa inyong lahat mga katropa, mga ka-DIY So maraming maraming salamat nga pala sa pagbisita nyo sa ating munting channel Yan. So shout out nga pala sa bagong ating kaibigan, ito siya Yan. So kaibigan, maraming maraming salamat sa iyo sa pag-suporta mo ayan. So nga pala, sa so part ng mga rice cooker So dinala kasi dito sa bahay ganito yung rice cooker Yan. Wala po siyang kasirula So paano natin ma paano natin itong uh, paano natin mapapagana na walang kasirula? Ayun. At saka, sabi ko sa kanya, okay lang naman kahit walang kasirula. So, nalit na rin siya. Sabi niya sa akin, wala nang sandal ng kasirula. So, lalagyan natin mamaya ito. Pang testing lang. Pang -testing lang na para lang makita natin na gumagana ito pag naayos na natin. Yan. So, sa part, sa part kasi ng rice cooker, dalawa kasi yan. Maaring ituro kung na mabilisan, maaring ituro mo ng dahan-dahan. Ayan. So, kasi tutorial ito, dahan-dahanin natin. Ayan. So, kung mabilisan lang, ay mabilisan talaga natin ayusin ito. Yan. Nga lang, may mga observation. Pag, pag ma repair mo na siya o mapagana mo siya, hindi nagtatapos na gumana na siya. Kasi kailangan may observation din para sa kanya. Ayan. Yun lang yun. So, ngayon, meron akong simple diagram na ginawa para sa kanya. Ayan. So, napaka, napaka simple lang yung diagram niyan. Ayan. Line 1, line 2, fuse, switch, heater. Ayan. Heater ito. Pasinsyan nyo ng drawing ko. Ganito ang itsura. So, yan Bala ito yung sa loob ng rice cooker yan. Minadali ko lang ito kasi nga kailangan din yung rice cooker. Ayan. So madaling ano lang naman. So yung mga na, na mga naiwan uh, halimbawa yung thermistor, i-test e, natin ang actual. Yung thermistor niya eh i natin ang actual yung thermistor. Pero yung ito, yung ito yung pinaka main niya, pinaka main niya talagang function eh yun ang una nating diretsuhan muna sa pagtest. Ayan. So nga pala sa mga sa mga rice cooker, yan, napakadali lang po siya ngayon isen talaga. Dalawa kasi ang part ng rice cooker. Meron kasi ano, meron kasi na mga bago at saka luma. Sa mga bago at saka nasira kagad, matik na yun na piyos ang papalitan. Pero hindi hindi doon nagtatapos. Kailangan nga na mag step by step tayo. Yan. Sa mga luma naman, halimbawa, yun yun at yun at yun talaga yung masisira yun, yung piyos noon yun. kasi yun talaga yung nagbabantay para sa kanya. Ayan, So ngayon, ito ko sa inyo kung bakit hilaw, kung bakit sunog, ayan. Kung bakit ano yung kung bakit mabilis yang uh, hindi pa nagluluto yung kanin eh umaangat na ito. Pinaka-switch niya sila ito ito pinaka-switch niya. Mali umaangat yan kapag luto na. E ngayon kapag hindi pa luto yung kanin ay eh, umaangat na, ibig sabihin may problema pa yung yung uh, rice cooker. Ayun. So naman sa mga sunog at sa hilaw. Ah, sa mga sunog nga pala, ibig sabihin maring may papalitan ka rin pyesa nga, nga lang ay uh, ko na nga kung paano uh, ito troubleshoot yung rice cooker ayan so dito tayo magsisimula mapapansin mo naman sa mga physical appearance niya una una ka mag check dito sa pakanya pinakasasakan niya ito to yan sa AC line ayan. line 1 at saka line 2 yan bali ito kasi yung line 1 Ito yung line 2. Line 2, line 1. Kasi saan lang dyan, sa dalawa. Kung saan mong ilalagay mong line 1, line 2. Minsan kasi dito yan sunog sa gilid. Yan, sa gilid na to nang sasakay niya sunog. Yan. Minsan kasi dito may crack sa gilid diyan oh. Yan may crack diyan. Yan ang unang titingnan mo pagdating sa rice cooker yan. Sunog yan ibig sabihin may sunog yan doon sa loob. Minsan nga umu umuuga tong pinaka ano niya, plug. Yan, umuuga to dahil sunog na nga sa loob. Ibig sabihin baka nag-bloated na yun dito banda sa tagpuan ng wire na ito at saka ditong pinakabakal niya eh, nasunog na yun doon sa loob at gagamitan mo rin siya ng tester siyempre may mga rice cooker kasi na gaya, ito nito semi built in na dito ayan semi built in yung tawag dito wala siyang meron kasi tinatawag na plug dito yung plug dito nilalagay sa gilid, sa mismong kahan ng isang rice cooker dito sa gilid mismo dito, dito dito dito, kayo dito kayo magte-test noon minsan kasi doon ang sunog so wala kasi tayong rice cooker na ganoon na dito yung plug ano ayan dito yung plug niya bali inihiwalay kapag kapag gustong itago, kung gusto naman gamitin, eh, pwede i-plug dito sa mismo katawan niya. Minsan kasi, sunog din yun. Ayan, sunog, sunog dito, sunog din doon. Ngunit sa ilalim, ay okay pa naman yung function ng pyesa. Ayan. So ngayon, babaybayin natin at isa-isayin natin kung paano siya double shoot. Ayan. So ganito lang yan. Kumuha ng isang tester. So kumuha na tayo ng isang tester. Ayan, tester lang. Ayan. Ayan, tester set natin sa times 10. Ayan. Times 10, di ba? Ayan, times 10. Tapos, zero lang natin. Ayan, zero lang natin. Ayan. Tapos, ngayon, para magkaroon ng switch, kasi ito, ito, konektado itong uh, magnetic temperature switch. Uh, ano ito? Nang, konektado ito sa, kalde, konektado ito sa switch. Kaya, lag, kaya kapag test pwedeng ipitin, pwedeng hindi, pwedeng lagyan ng kaldero para, para magkaroon lang ito ng Uh, para bumaba lang siya, bumaon lang siya at saka kumabit yung magnet sa loob dito. So, may magnet ito sa loob, yung sa magnetic temperature switch. Ito po yung magnetic temperature switch, yan. Mali may magnet po yan sa loob. Nga lang magpapadikit nun ito. Itong pinaka-switch niya. So, kailangan lalagyan ng kaldero. Yan, lalagyan mo natin ng kaldero. So, ito yung kaldero yung lalagyan natin, yan. So, hindi po ito kanya. Bali, sampo lang ito. Sa so, mga luma lang ng mga rice cooker na kita ko sa basurahan. Yan. Pare yan. Tapos lagay natin dito. Kung wala namang kung ngalin nagpa-refresh nyo walang kaldero, eh pwede namang ipitin lang noon, ipitin lang yung pinaka ano niya sa gitna, temperature switch, yung magnetic. yan Tapos gagawin natin ganito yung pinaka saksakan, doon natin mismong try ng tester yan. So nakasiya tayo sa times 10, times 10 lang okay na yan. Times 1k pwede rin. Ayun. Ganito lang. Kailangan hindi dumikit yung dalawang test probe. yan yan, ibig sabihin, yan o, gumagana yung tester natin. Yan, magpapalo. Ibig sabihin, nagpapalo. Yan, ibig sabihin, yan, nakaganyan lang. Yan. So, ibig sabihin, pag pinidot natin ito, ibig sabihin, papalo yung tester. Kapag hindi pumalo, ibig sabihin, nagka problema yung, ano mo, uh, rice cooker mo. Uh, try natin pindutin. Yan, lumagatek, ibig sabihin, dumikit yung magneton. Yung contact point, nag-contact na yon ibig sabihin, dapat papalo yung tester. Ayon kapag hindi pumalo yung tester, naka ganito, hindi pumalo yung tester, ibig sabihin, may problema talaga yung rice cooker mo. So, doon na papasok yung diagram mo. Ito. Yan yung papasok na yung diagram. So, i-ano na natin. I-explain na natin. Yung mga hilaw at sunog, sa huli na lang. Pakinggan nyo na lang mamaya sa pag-explain ko, yung hilaw at saka sunog. Yan. So, para lang may naman ito sa mga newbie at saka pa pala mga mag-refer. Ayan. So, hindi naman tayo master talaga. Bale, naka-experience na tayo ng mga ganito, ano? Ayun. <coughs> Yon. So dapat nilagay natin yung tester dito. Sa saksakan 'yan. Nilagay natin yung sasakan. Papasok yung kabilang signal ng tester. 'Di ba kapag dinikit natin yung tester, nagpumapalo. Ibig sabihin, kapag nilagay natin yan dito sa mismong saksakan niya, ayan, dapat yung yung signal ng itim na tester dadaan niya dito. Pagpasok niya, ito yung dalawang line 1 at line 2 wire yan, wire, wire. Yung blue at saka red wire yan. Pagpasok ng tester, dito yan yung kabila na yan dadaan sa contact point yan yan kaya nilagyan natin ng kasirula at saka pinindot natin na nag on ibig sabihin ito yung gagana contact point na yung gagana dyan yan so suyo yung tester yan ibig sabihin pag lumagatik yung, yung pag pinindot mo yung uh, resistor at lumagatik ibig sabihin ito yung magpapangsyon nun yung switch na ito contact point yan mamaya ituturo natin doon sa loob contact point yan ibig sabihin pag nag connect yung dalawang yan ano ba itong dalawa? Yan, kumonekta ito. Kumonekta yung dalawang yan. Yan, switch na yan. Ibig sabihin, yung signal na tester, papasok niyan yan Papasok, papasok. Ang, ang, ito yung pinaka-heater niya, ang green. Bale, bale, pinapasokan kasi ng kurinti ang heater kaya nag-umiinit. Ibig sabihin, makakapasok din yung tester mo dyan. Yung reading ng tester. Makakapasok din yan. Iikot yung reading ng tester, yung connection ng tester. So, so rin, dadaan siya ng pios. Ibig sabihin, yung letter S na yan, pios yan. Yan ang yan ang ibig sabihin ng fuse, yung letter yung parang letter S. Ibig sabihin dadaan yung tester diyan. Ibig sabihin yan Tatak po tong dalawa, makaka yung tester. Papalo yung tester. Ibig sabihin pag pumalo yung tester, may ibig sabihin buo yung heater mo. Heater. Walang ibang nakatungtong na pisa dito pagdating sa uh, pagdating sa rice cooker. Ang nakatungtong lang na pisa itong heater. Yan. Ang palatandaan kapag pumalo yung heater, ibig sabihin pag pumalo yung pumalo yung tester natin, ibig sabihin buo yung heater mo. Kapag hindi pumalo, ibig sabihin maaring dito sa switch, sa fuse, sa heater. Yan tatlong yan. Yan tatlong yan yung main talagang source na sira. Okay? So ngayon bubuksan natin yung uh, heater. Yan. Papakita natin yung fuse. Babaybayin natin mamaya para makompleto natin sa pag troubleshoot lang muna. Yan, troubleshoot. Yung hilaw at sunog, mamaya na yun. papaliwanag ko lang yung hilaw at sunog, kung saan bandang parts, kung anong parts sa papalitan, kung ano ang gagawin. Yan. So, simulan natin kalasin yung rice cooker. Dahil hindi na siya pumalo sa tester, ibig sabihin, kakalasin muna yung rice cooker. So, magkakalas na tayo ng rice cooker. Ayan. Tanggalin na muna itong pinakakasirola niya. Ayan. Tapos, kalasin lang ang ilalim. yan. Sapat kasi ng mga rice cooker guys, <clears throat> maaaring mayroong isa dito, mayroong isang, maaaring isa lang yung pinaka, ano niya, tornilyo niya, yung pinaka screw niya, maaaring isa lang. Maaari ding tatlo, depende sa ori ng rice cooker, basta mabuksan lang yung pitan niya. Diyan kasi dyan, dyan ka una-una talagang Uh, pangalawa mo na yung pagtingin dapat sa loob ng rice cooker. Ayan, sa ilalim ng rice cooker. Gaya nito na binubuksan natin. Ayan. So, buksan mo natin ha. Tabi lang natin. Umas so, ayan. Nabuksan na natin yung rice cooker, no? So, dito sa diagram, yan lang naman ang unang papasokan niya. Yung line 2, pumasok sa pios. Yung isa, yung line 1, diretso sa isang switch, sa, sa switch niya, sa contact point switch, at saka diretso sa heater. Siya, sa line 2 naman, dumiretso sa pios, ito meron siya sa hater niya. So, yan siya, oh. Yan. Itong line 1 at saka line 2 natin, saksakan natin, pumasok dito. Pagpasok dyan ng line 1, dadaan siya sa sa pius. Kung ordinaryo ka lang na tao at hindi mo alam, fuse po yan para sa loob niyan. Palatandaan na fuse yan, basta umahawak ng ganito. Fuse yan sa loob. Ito naman yung line 2 niya, o line 1 man tawagin, rewekta na yan sa hater. Ay, nagrekta uh, pala yan sa hater. Yan, dumaan lang siya ng contact point, itong contact point, yan, oh. Yan. Bali pagdireksyon ng light to, dumaan ang contact point, ayan contact point na 'yan, 'yan oh yan, yan, 'yan, ayan 'yan sa loob. Contact point 'yan, ayan. Ayan contact point 'yan, 'yan. 'Yan switch 'yan, switch. Tapos dumiretso din dito, bumalik. Tumongtong sa heater, ayan. Heater na ito. Itong screw na ito, heater na 'yan. Yung kabilang line, dumaan ang pyos. Ayan. Yung kabilang line, dumaan ang pyos matik na siya na tumungtong siya sa isang heater yan o matik na siya tumungtong tumungtong yung isa sa heater pala kabilaan talaga sila ngayon kapag ganito itatanggalin mo na yung fuse na ito muna tatanggalin mo yan pwede mang hindi na muna tanggalin mas maganda ang tanggalin natin lang para makita eh, mo lang to yan alsa mo lang yan alsain mo yan kasi kung mga karaniwang ano lang kung kareni kareni tingin mo lang hindi mo talaga makikita 'yan guys. 'Yan. Tanggalin na muna. To. Ugaling wag matanggal ito. Dahil naka spot welding 'yan. Nakaano 'yan naka spot. Ugaliing uh, wag magalaw. Kung maaari nga ipitin dito ng long nose bago siya buksan ng ating screwdriver. 'Yan. So, matanggal na. Ito na lang naman pinaghihila talaga palagi ang pinaka fuse niya pag hindi gumana at saka yung contact point na yun, nililiha. Yan, nililiha po yung contact point niyan nililiha yan para magkaroon ng koneksyon. Lalong-lalo na sa mga lumang rice cooker. Yan. So, ibig sabihin, test natin yan. Itong piyos. Yan. Ordina kung ordinary lang tingin mo, hindi mo talaga makikita to Yan. Ugutin natin yan. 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 Tanggalin natin sa mismo, ano niya, katawan niya. Yan. Yan, o. Oh. ba? yan So, try natin padaanan na tester. Ito na yung pios natin. Ayan. Kumuha na tester yan. Sa so, times 10 lang. Times 1, pwede rin. Ang pios kasi, shorted is good tawagin. Ibig sabihin, pag pumalo, may mga pisa ka pag pumalo, sira. May pumalo, pag may pumalo din, ibig sabihin, may good din. May good na, hindi lahat ng pagpalo ay good Hindi na lahat ng hindi pumalo ay eh, rin yun. Mga ganon. Alam ang fuse lang kasi para lang siyang wire. Yan, yun lang pag-test noon, para lang siyang wire ganito. Ayan. Ibig sabihin hindi dito pumalo. Tingnan natin. Ayan, pumapalo yung tester natin. Ngunit pagdating dito sa fuse, hindi pumapalo. Yan Oh. Yan, hindi pumapalo. Ibig sabihin, papalitan na yung fuse na ito. Ngayon, kung gusto nyong irekta ito, at at recta para gumana lang yung rice cooker, pwede. Basta bantayan nyo lang. Yun lang yun. Bantayan nyo lang yung rice cooker. Huwag Huwag kayong gagamit ng rice cooker na kayo antok o stress kayo. Huwag kayong gagamitin kasi walang nakabantay na pios. Yan. At payo na rin sa pag nung i-repair kayo, eh sabihin nyo lang doon sa may-ari mismo na nirekta ko na itong pios nito. Pero hindi tayo magrerekta kasi naka-order na tayo ng pios para dito. O, ibig sabihin, hindi pumalo yung tester mo. Ibig sabihin, papalitan mo ito. Ito kasi yung una-una talaga tinitingnan pagdating sa isang rice cooker. Bubuhayin mo muna siya para at pakiramdaman mo siya. Ayan. Bubuhayin mo muna, kumpletuhin muna o re-repair mo muna itong fuse ito. Papalitan mo din fuse. Ngayon, kapag gumana, sa ibang parts ka naman punta. Ayan. So, ibig sabihin, hindi pumalo yung tester natin. Ipapalitan na yung fuse nito. At sa pagpalit na ng fuse, dapat the same din. Pareho din yon. Dahil itong fuse na ito, ito yung nagbabantay ng sobrang init ng heating element na ito. Ang trabaho niya, magbantay ng init. yan init at saka yung pagtaas ng ampirahe nito kasi tumataas ang ampirahe ng isang rice cooker kapag ka uh, kapag ka itong heater niya mismo ay grounded tumataas ng ampirahe noon nadadama yung fuse madaling masira yung fuse noon yan so mamaya so ayan <coughs> so kumuha ko ng fuse ayan kita niya ba yan Yan, 200 250 volts 15 ampere yan 250 volts 15 ampere 15 ampere so, ibig sabihin 15 ampere yon 15 ampere din to so try nating cut sa so, pagputol nga pala ng pios para kasi wala wala naman wala naman tayong pang crimp pang crimping putulin mo natin to ayan oh putol yan magpaiwan magpaiwan ng kunting pa sa pinatulan Ayan to yan Yan, bali ano. 15 ampere. Yan, yan ang binunot natin. 15 ampere. Yan, 15 ampere siya. Yan, 200, 9, 229 Celsius. Yan. Yan, ibig sabihin, pwede rin ito. Natin. Yan, basta 15 ampere yan. 15 ampere. Yan. 15 ampere. So, try natin kabit. Yan. Kabit na natin dito. Bali ito. Kabit na natin dito. Small. Yan. Ipaikot na natin. Paikotin na natin dito sa mismong ano. Kasi wala tayong crimping. Ibig sabihin, ikutin mo lang yan dito. Yan. Dikit mo lang silang dalawa. Tapos ikutin mo ng plies. So yan. Bali, tinali natin yung fuse dito. Yung, yung um, replacement na fuse, tinali natin dito. Try mo na, try na pala natin na uh, tester Yan gamitan natin ng tester para malaman natin na good yung pinalit nating bago yan. so nag order kasi ako sa, sa online ng mga fuse. yan yung mga fuse na yan Inorder ko yun sa online para may pang turo sa, may pang sa inyo kapag nag gagawa tayo ng mga tutorial yan. so yan balik kinabit ko na yung bago so try natin do sa luma at saka sa bago yan Yan, balik pumapalo yung tester natin pag ilagay dito. Ibig sabihin papalo yung tester natin. Ayan. Ibig sabihin, ang fuse na pinalit natin, bago, siyempre bago, ay eh, okay yan. Papalo talaga yan. So, nakita nyo man kanina, doon sa, lumang sa luma natin, na hindi pumapalo yung tester natin. Yan. So, ngayon, ipasok na natin to. Yan, dito. Yung pinaka, ano nya, protector nya. Yan. Para sa init. Yan. Kapag pinasok na, saka naman itali yung kabila. Yung sa luma, Bale isang luma. Kasi wala tayong crimping. Putulin natin to. Tapos ikabitin natin dito sa, sa isa. Bale ganito. Ayan. Bale ibubuhol natin dyan. Tapos good na yon. Tapos try natin itester uli. Ibuhol ko lang muna. Ayan. So ayan, Bale pinuto natin. Pinag, pinagano sila. Tapos buhulin na natin. Ganito. Yan, para ka nag-electrical din. Yan. So, tumitira din tayo guys ng mga electrical kasi. Yan, kaya. Yan. Yan lang. O, oh, yan. Okay na yan. Good na yan. Yan. Good na yan. Tapos si balik. Yan. So, bali yan. Yan ibabalik natin may ibabalik natin tong dalawang to dito yan tapos balik natin to sa pinaka heater nya dito yan balik natin dito yan tapos padaan natin ang tester yan para malaman natin kung pumapalo na siya sa tester yan hop nakaganito na siya yan yan lang oh ito kasi ang red na ito na wire, papunta ito sa coke. Itong blue naman, ito na yung warm. Yung thermistor naman ito. Nagpapanatili sa warm. Yan. Mamaya i-tester natin yan. Try muna natin. Kailangan pumalo na siya sa tester natin dito. So, Ayan. Kailangan pumalo niya sa tester 'yan. So lagyan natin ng kasirola para magpalo. Pwede rin nga ang kamay itusok lang dito sa gitna. Pwede lang itusok dito yung kamay tapos sabay nating sabay nating i-on dito. Ayan, gaya nito. Ayan, dito. Pwede rin. Ayan. Tapos na times 10 na tayo. Ayan. So pwede nang itusok yung kamay dito sa gitna. Ayan. Tapos sabay switch on dito. Ay, ibig sabihin, pumalo yung tester, good na yung heat. Nadaanan niya yung heater. Heater lang naman ang pagpapalo dito. Ngayon, kapag pumalo yung heater nang ganito, ibig sabihin, good yung heater na yun. Ngayon, kapag pumalo dito na napaka, ano lang, dito, kunting palo lang talaga, ibig sabihin, sira yung heater na. Sira ng heater. Yan. So, ibig sabihin, pag i-on natin, ay pumapalo, ibig sabihin, good na, no, good na yung ginawa mo. So, try natin lagyan ng kasirula. Ito, lagyan natin ng kasirula sa gitna. So, try natin i-on dito. Ayun, mapapalo na siya. Ayun. Pag hinangat naman natin 'to, mamamatay. Ayun. Pag nilagay natin 'yan, tapos i-switch on natin. Ayun, mapapalo. Ibig sabihin, good. Try natin isaksak sa saksakan. Ayun. Tapos mamaya sabihin ko sa inyo kung kung bakit hilaw at sunog. Ayun. Kasi natin 'yung tester. Rekta natin tayo dito sa may mismong saksakan niya dito. Ayun. So try natin yung saksak. Ayun. Sibig sabihin, umilaw na siya ng warm. Ngayon, pipindutin mo na para maglipat sa cook. Ayan, lumipat na yung ilaw sa cook. Ayan. sa so, try natin yung patay. Patay na yan. Lipat natin sa dapat natin sa cook. ibig sabihin, lumagatik na yon, Dubikit na yung magnet noon, pati yung contact point. Dagdikit na rin. Kaya nagsignal ng cook. Ngayon kung umi ngayon kung umiinit pa siya, umiinit at saka walang cook, ibig sabihin yung itong mismong indicator na sira. Ngayon naman, kapag walang warm, maaring sa sa maaring sa oh, ganito, patay man 'ton. ganito siya at wala siyang ilaw, ibig sabihin sa ilaw ang problema o sa thermistor dito sa thermistor sa ilalim. Kunin naman natin yung sasakan. Yan, pinatay mo natin. Kapag walang ilaw, kapag walang ilaw, ibig sabihin, dito, sa part ng warm at walang ilaw, dalawang sira noon maling sa pinakailaw niya mismo or maling ito sa thermistor 'yan sa thermistor na ito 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 kasi nagpapanatili sa warm na isang tester ah, na isang rice cooker pala so paano magtest niyan ganito lang 'yan kung hindi pumalo sa tester ibig sabihin sira yung thermistor mo 'yan times 10 lang basta't may palo lang sa tester good 'yon kung walang palo ibig sabihin sira yung thermistor 'yan ito kasi nagbibigay ng indicator mismo dun sa warm ito, itong dalawang to ito yan o itong dalawang wire na ito sundan mo lang yan, itong isa tapos itong wire na isa dito yan so pwede mo yung pwedeng nakahang, pwedeng pukunin yung screw ihang yung isang paa pwede, pwedeng hindi na kasi wala lang pupuntahan yan uh, dito naman yung signal tester natin yan pupunta o, ganito lang Ibig sabihin pumalo yung tester mo, ibig sabihin good 'yon. May may ano kasi to, may continuity. Ayano, mapalo sa tester, di ba? Ayun. Ayun, ibig sabihin pag pumalo sa tester 'yan. Ayun, pumapalo. Ibig sabihin pag pumalo sa tester 'yan, buo ito. Magsisignal 'yan ng ilaw dito sa warm. Ngayon, kung buo 'yon at saka hindi mag-ilaw, ibig sabihin ang sira no ng mismong bumbilya niya. Itong pinaka-indicator lights niya, mismong sira 'yon. Pag wala namang coke, kung kung may kung ano kung umiilaw naman yung coke na ya ibig sabihin good yung bimbilya ngayon kung umiinit siya at saka wala siyang ilaw ibig sabihin yung ilaw mismo yung problema noon yan so ito uminit na siya na konti yan kanina yung pag-on natin uminit na siya yan umiinit na Ayan. ibig sabihin good na yung ginawa mo Ayan. so try natin sa sakuli Kaya lagyan natin sa Pasirola yeah. natin. Tapos saksak natin. yon, O, oh, siya. Yan. Ibig sabihin, buo yung mga, buo yung mga ilaw nito. Yan o. Nakalagay. Yo, nag, nag na siya. Ibig sabihin, good na yung ginawa mo. At saka umiinit na siya. Ibig sabihin, mabilis kasi uminit ito pag walang, ah, pag, mabilis kasi uminit ito kasi heater ito eh. Yan. Tanggalin natin. Ibig sabihin, init na. Aray, init. Ibig sabihin, may init na to. Ayan. Init na. Ayan o. May init. So, hindi natin mapapakita kung umiinit nga talaga o hindi. Kasi malalaman mo sa palo ng tester, pag pumalo yung tester, ibig sabihin, buo yung heater. Kapag hindi pumalo yung tester, ibig sabihin, sira yung heater. Ayan. Kapag pumalo dito, ibig sabihin, buo god yung heater. Ngayon, kapag pumalo naman napakaliit lang, hanggang dito lang yung palo niya, hanggang dito lang, ibig sabihin nun, sira yung heater nun. Yun lang yun. Ngayon naman, sa hilaw at sunog. Minsan kasi, ito, maganda pa kasi bago pa eh. Ito, itong pinaka ano niya, pinaka heating element niya, minsan yan bako-bako na, lubak-lubak na, lubak-lubak. Hindi, hindi gaya nito. Ibig sabihin nun, magkakaroon ng abnormality yung isang, uh, isang rice cooker kapag bako-bako na ito. Minsan, pumapalo siya ng hilaw, naghihilaw siya dahil dito, dahil dito bako-bako. Kasi yung init nun, hindi nasasagap minsan ng kaldero. Ito. Ito. At minsan rin, yung kaldiro ito, minsan nahulog. Minsan nahulog, nagkaroon ng ano dito, diferensya yung kaldiro mo. Minsan, yupina na. Eh, yung init nun, hindi masyado mapupunta rito, na lumalabas dun sa mismong, sa mismong bako niya. Kaya hindi makapag-support ng init dito. Hindi makapagbigay masyado ng init. Lumalabas yung init nun. Ibig sabihin, papalo yun papalo mismo ito sa gitna nito. Ito, itong pinaka ano niya temperature switch papalo po 'yan. Yan, papalo 'yan ng abnormality. Minsan hindi hindi minsan hindi papalo. Yan. At saka kung magluluto, kailangan punasan yung puwetan ito. Punasan ito bago isa lang yung mismo kanin, ay mismo kaldirong ito. Punasan sa ilalim. Kasi minsan nagkakalawang itong spring nito. yan yun sa yung pagkakalawang dito sa gilid niya. Yan pagkakalawang niyan dito yung spring niya ibig sabihin nagkakaroon ng abnormality rin yun na maaga siyang nag, ma, maaring hilaw o sunog ito yung, hilaw at sunog ito yung papalitan minsan pwedeng iliha iliha nililiha yung spring nililiha ito dito lang kinakalas si ilalim mo oh. dito yan o oh. yan oh. kakalasin mo lang yan ito at saka ito kukunin mo lang yan ito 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 yan, ito pala, ito palang kunin ito. ito. yan, ito, at saka ito. tatlong to, at saka ito. Yan. Bali, tatanggalin mo ito. Yan, ibebend mo lang yan. ibebend mo ito. Papasok, para matanggal lang, mo ito. Tapos ito, ididiform mo lang ito. Ganito, ididiform. Yan, para pumasok dito, at saka makuha mo ito sa gitna. Ito, malinisan. Malinisan ito. Liniliha yan sa loob, pati yung spring, nililiha. 'yon mga second option kapag pumapalo. Ngayon, kung hindi ma kung hindi madala doon, ibig sabihin magpapalit ka lang. murang mura lang ito sa uh, online na hindi abuti ng 100 peso ang isang ganito. Kaya pwede kayo magpalit ng mga ganito. Temperate magnetic temperature switch 'yan. Tawag ito magnetic temperature switch. Marami rin tawag rin dito sa mga utin ng mga ganito, ng mga sensor switch. Ayun yung mga pinapalitan. Yan. sa mga abnormality, yung mga hilaw at sunog ito. Itong kaldero, minsan bako-bako. Yan, minsan bako-bako. Minsan, hindi maayos yung pagkakalalapat ng kaldero dito. Kaya, pinapalitan ninyo mga dapat palitan sa kanya, mga katulad nito. Ah, uh, lang. Yan, so, ibabalik na natin to, kasi wala, wala rin namang, ano, wala rin namang ibang depresya, umiinit naman siya. So, ngayon, sasabihin ko sa mayari, kung magkakaroon ng abnormal, kung pumapalo siya, or uh, namamatay siya, pag so, hilaw, sunog, eh, kailangan ibalik sa akin to. Kasi, maling magpapalit na ako nito. Uh, kung hindi naman, eh, malamang hindi naman siguro. Kasi medyo bago pa naman to. So, dadalawang buwan pa lang. So, try natin. Ayan. Yun lang. Hanggang dito lang guys. At maraming maraming salamat sa inyong panonood.